may gold, may blue. Mechanical keyboard pala tawag dyan. So, pag gabi talaga mga mamis, matutuwa yung anak nyo pag nagigame sila. O, diba? Ayan, mga mamis. It's one of the in-demand keyboard for gamers. So, kung ang anak nyo ay isang gamer, ito po yung, anong tawag sa keyboard na ito, nak? Ano? Anong tawag dyan yung, may klase yung keyboard na yan? Ito kasi mga mamis, natatanggal daw ito isa-isa. So, sige, tain natin. Nung binili niya ito, meron ng kasamang ito. Sige, kabit mo dun sa isang laptop mo. So, ito yung Acer Nitro niya. Siyempre, mas maganda yung ganitong keyboard. Pwede na rin naman na yung keyboard ng Acer. Ayan. Kabit mo na. So, this, parang pop-up keyboard. Tawag ko si pop-up keyboard, yun. Ayan. Umiilaw siya mga mamis. Ayan. So, pakita mo yun, yung special, pag pre-nest yung isang key. Ang mangyayari. Ayan. Di ba meron pa yun yung isang klase na pag pinindot mo yung key, tatakbo yung ilaw? Ayan. So, yun na, mga mamis. So, yun lang. Maganda to kapag gabi. Pwedeng specific ganoon or ganito. O, ayan. Di ba, mga mamis? Tumatakbo yung ilaw. Ayan. So, ito ang aking 13-year-old na gamer. So, binigay ng pamangkin ko rin gamer yung link nitong keyboard. We bought it sa Lazada. O, di ba, mga mamis? Ang ganda. So, kapag gabi, syempre dapat may curfew, pero maganda sa kanila to sa mga bata kapag naglalaro. Kasi nga yung ilaw. Ayan o. Specifically, yan pala ang keyboard. Parang QWERTY key ng gamer. WASD. Oh, yung cute. Pati ang nanay, na-cutean. So, ang price nito sa Lazada is 863 something. So, pinartner ko yan. Ito, bali gift ng daddy ni Cheska sa kanya, yung keyboard. And then, so, para hindi niya masyado na magamit yung... Maganda rin naman syempre yung keyboard nitong Acer Nitro. But, to make it convenient sa pag-play, ito. And next project is yung mouse. Alright, so that's it mga mamis. Ayan, mga mamis, ito yung version paggabi. Oh, di ba ang cute? Tumatakbo yung ilaw. Ayan, baguhin mo konti na. Ano pa yung mga style dyan. Yun, oh, may puti, may gold, may blue. Mechanical keyboard pala tawag dyan. Oh, so paggabi talaga mga mamis, matutuwa yung anak nyo pag nagigame sila. Oh, di ba?